malaking factor nung high school ako, wala pang social media eh. I mean, nung high school ako, pag meron kang pager, yun na yun eh. Malaking factor nung high school ako, wala pang social media eh. I mean, nung high school ako, pag meron kang pager, yun na yun eh. Yun na yung, basta dapat meron kang pager tsaka phone card pang message sa crush mo, diba? But, and that was it. Walang, I mean, yun na yun. Ngayon kasi parang, yung isa din sa mga na-reflect ng seniors is yun nga, yung effect din ng social media on their generation. I mean, without spoiling anything, there's a part there na important for some characters kung ilang views na yung ginagawa nilang video. So, parang, ano eh, iba eh, I can't, apples and oranges talaga eh. Diba? Parang yun na nga, mahalata lang kung ano. So, ano eh, iba lang. Iba din siguro yung pace. Parang right now, because of everything so accessible to you, parang pag may tanong ka, just Google it and there's the answer. And before you really have to research, you really have to do your job, diba? So, ibang-iba. Ayaw ko kay Tonet. Si Tonet mas bata eh. 27 lang daw siya eh. Sa attitude. Parang sa attitude ng mga kabataan ngayon. In terms of their studies, diba? Ganun pa rin ba sila kasunog kilay, mga ganun, diba? Feeling ko kasi it's ano eh, it's not, you can't generalize a generation just for na this generation is more studious than this generation. I think it's a person-to-person basis. Diba? Kung mahilig mag-aral yung bata, eh, mahilig talaga siya mag-aral. Kung masipag siya, masipag talaga yung bata. Diba? Parang hindi siya, walang all-encompassing generalization on something na ganito lang kayo. I think, ah. Sa akin, siguro yung isang major difference na swerte yung mga Gen Z ngayon ay kung gaano ka-open na yung society natin sa sexuality. Nung time namin nung high school, kapag, well, hindi pa, wala pa sa wisho namin yung lesbian, lalo naman yung non-binary. Parang alam lang namin, tomboy. Lalo kasi all-girls school ako. So kapag boyish ka at mas gusto mo mas maiksi buhok, tomboy ka, boyish. Tapos face lang yan. Pagka-graduate mo na high school, pag nagka-classmates ka ng mga lalaki, malamang hindi ka na magiging tomboy. Pero ngayon, parang ang ganda na nagiging open tayo. Hindi na siya parang babae, lalaki, bakla at tomboy na boyish. Pwede kang, you can be anyone, anything you want to be. Kasi ganun na kalawak yung ano, ganun na kalawak yung pag-uusap natin tungkol sa ano, sa sexuality and gender. Kaya nga napaka-importante ng SOGI bill na ayun, parang ngayon, yung mga kabataan, kaya meron, yung mga kabataan yun, kaya nag-explore sila sexually. Kasi, open na ang lahat. Hindi ka na i-judge kung babae ka, tapos ang mahal mo, babae rin. Hindi na yung parang, ay, face lang yan, or confused lang yan. Hindi. Parang ngayon, gender and sexuality are fluid. And yun yung sana wini-wish ko na nung high school ako, ganito ka-open yung mga tao sa ganyang pag-iisip na yun, hindi, dati dahil nga all-girls school ako, pag nag-holding hands yung dalawang babae, ay,
ano ka, papatawag ka ng mga madre, ganyan. Pero, eh, bakit ba? hindi naman nag-end yung pagmamahalan namin dito sa high school. Pwedeng pagkatapos ng high school, hindi lang to face. Ayun. Na itatakel din to sa ano, na itatakel din to sa series ng seniors. Mm-hmm. Hindi naman po peg, pero siguro yung inspiration is, aside from Mean Girls, parang yung mga youth-oriented shows natin dati, like Tabing Ilog, Gimmick, Jimmick, yung mga time natin, tapos wala na, o wala na ngayon, pero yung pinaka malapit na kasi yung Tabing Ilog, pero hindi kasi siya comedy eh, mas drama siya na friendship. Drama, eh kami ni Nadan, laki ko sa Tabing Ilog. Tapos si Shy naman, alam din niya yung Mean Girls, pero parang yung premise namin ay Mean Girls but make it kanal. So, mas kanal, mas jujulog in yung ano, hindi siya, kumbaga yung social, yung alta-alta, paano kapag siya naman yung makikihalubilo sa kanal. Sino yung magbabago, yung alta o yung kanal? Parang gano'n. So, tapos yung ano naman po, yung pakak na school, si Shy yung, ano nun, si Direk Shy po yung nag-approve ng location na yan. Pero, sa probinsya po talaga siya na school. But where was the shooting held? Ano yung shooting lokal, no? For pakak? Probinsya talaga? Opo, probinsya po talaga siya. Ayun, kasi po pag dito kami sa Manila mag-shoot, ibang-iba talaga yung ano, yung itsura ng ano eh, ng isang national high school or rural high school kaysa kapag hahanap tayo sa probinsya para maging authentic yung experience din ng mga actors. Makikita nila gaano kakaiba yung mismong lugar. Para yun, to help them out with their acting and their ano, their characterization. I've never really watched a Pinoy teen show na I can identify with growing up as a high school student. So parang naghanap lang ako ng something na mas totoo, mas relatable for us. Kasi considering yung Pilipinas, majority of its land is rural, but most shows that are produced are Manila-centric, diba? So syempre dahil galing probinsya, we want to push that narrative about the mga probinsyahanas. And now that I have the chance to change that, I want my fellow Gen Z at syempre yung mga kapwa ko probinsyano galing sa countryside to identify with the show that they can finally say na atin to, kami yan growing up. And kami yan ngayon. And I think that is what we've made when we did Seniors. Ayun po. Director Net. Okay. In connection to that, yung sa sinabi ni Shai, na very Manila-centric most of the teen shows na we have. Pero actually, pag titingnan natin, na ipapakita dito sa seniors, kahit na probinsya yung setting nito, pare-pareho lang pala yung pinagdaraanan ng mga kabataan na mga problema. Ang pagkakaiba lang ay magkaibang lugar. Pero in essence, they also deal with exploring their sexuality. Nahihiya din silang pag-usapan yung teenage pregnancy, unplanned pregnancy. May mga problema din sila sa mga magulang nila. So, parang maganda rin tignan na pag hindi gaya ng sinabi namin sa trailer na hindi porke taga Maynila ka, mas nakakaangat ka. Actually, sa totoong buhay, parang kahit san ka man, kapag bata ka, kapag Gen Z ka, iisa lang talaga kayo ng pinagdaraanan ng mga problema. Ang pagkakaiba lang ay iba't iba tayo ng support system. Hindi tayo kasing swerte ng hindi lahat swerte na merong mga may pamilya na nandiyan, nabuo ang pamilya or laging may group of friends na nakaalalay sa kanila.